Welcome back to another episode of Travel Guy. Ngit-ngit mambanda. So, hi guys! Welcome back. Medyo nagmingaw akong channel for the past few months kasi busy. But we are here. Naputay additional content for our channel. Yan. So, asa man ta karon? Nata diri sa may Santa Cruz, Davao del Sur. Yan. So, asa may dapitan eh? Diri sa may Sentinel. Tsaka pangalan na eh? Tsaka pangalan? Sentinel. Balikan na mo guys. What's up, madlang people? Hooray! Hi guys, welcome back to my Travel Guide channel. So I'm very would like to apologize kasi wala tayong content for the past few I guess past few months, past past 3 months I guess. Kaya na busy ang inyong yours truly. Na busy sa work. So nata diri karon nakalaag ta again diri sa may Santa Cruz, Davao del Sur. Ayan. So, narito sa akong likod, ako ang pagmangkon. There. So, namin diri sa hanging bridge. Anong gitawag siyang hanging bridge? Kay naghang man siya. Loading. So, we are here at Sentinel Nature Pool diri sa may Santa Cruz, Davao del Sur. So, unsay naa diri? As you can see, sapa. Yan. So, kung gusto ka mag-unwind, sa Dapita, pwede niyo siya matuan. So, i-search niyo sa ilang Facebook page. Narito ang Sentinel Nature Park or Nature Pool, I mean. So, kung sa'yo ma-offer rin na, sapa. Yan. So, as you can see sa likod na ako, yan, sa likod na ako, Dre. So, nadito ang ilahang, gamay nga resort. So, ang resort diri nato lang pod guys. So, ayaw pag-expect og too much too bongacious. So, ang naa diri is nato lang, nato nga nature pool. Yan. So, gikan sa sapa, then directly sa ilang mga gagmayng mga pools and then kani, mao nilang ma-offer diri. So, ang tubig astang bugnawa. Kung nakaligo ka og tubig nga nay ice, mao na ni siya. Tugnaw kay diri guys. So, pagikan man sa ang nasa ibabaw, nasa akong likod, Mount Apo na siya. Yan. So, nata sa paanan sa Mount Apo. Diri banda sa Santa Cruz, Davao del Sur. So, ato ang bisita ta diri kay gi-invite nisabay ta sa ato ang ako ang igsuon nga ate. Supposedly dagan silang maglaro-laro diri unta and then na-postpone kaya mga kanya-kanya po mga busy schedules. So, kung isa to nabilin, si Alex, si Ate Ann, o si ate nako. And then, tulo lang sila, yung uban na lang po ni paralingaw. Ako mong i-tour dito sa ilahang gamay nga resort, sa inato na resort. And then, magkuha tang mga B-roll shots para dito sa ato ang content or vlog for the day. So, atangi and see you later, alligator. So apart from my family, and then nata diri sila si Alex, ug si Ate Ann. Si Alex,
Si Ate Ann, dito. Yan. So, sila ang ato ang mga classmates akong ate sa Holy Cross of Davao. So, ako balon siya na batch. Ambot siya na batch sila. So, we're almost done here. So, thank you for tuning in sa karon nato na content diri sa atong laag diri sa Sentinel Nature Pool. Yan. Sa gusto mo bisita, ang ilahang entrance is 20 pesos for adults and 10 for non-adults or kids. Siguro, wala lang ko kabalo kung sa ilang bracket sa ilang age. So, kung medyo gamayon ka, kasi masakto pa ka dito sa ilahang kids section. So anyway, sa ilahang ang ilahang cottages is nasa around 300 sa amo ang nag-rentehan ganina, 300 pesos, and then aapod sila overnight stay, I guess 1,000 to 1,500 na mga rooms. Dako na siya na masakto na siguro mga 5 or 10 packs. Kung sa ambience po, okay lang inato. And then, like I said earlier, inato kayo ang atong ambience. And then, excuse me po. Di lang tayo mag-expect of something outstanding yan sa ato ang give-vlog karon sa Sentinel. So, under development pa siguro. So, sooner or later, basig lahi na ni dagway o basig kasi panindot pa nila ang ilahang facilities. So, for the meantime, this has been your travel guy, Harley. Thank you for watching and see you on our next adventure. Peace.